Mga boss, gandang araw, no? So nandito tayo ngayon sa Tondo. Tondo, Maynila to sir, no? Sa Tondo mga boss, no? Gagalangin, Tondo. Gagalangin Tondo. So unit ni Sir Hyundai Accent 2015 model mga boss, no? Si Sir, ang problema niya mga boss, tumirik, no? Cranking lang, hindi umi-start. So ito pakita ko sa inyo yun. Kasi sa loob, ano ko lang. Okay mga boss, so pakita ko sa inyo ano. Ito cranking lang siya. So si Sir nanakbo, inabot ka sa daan Sir? Tumirik. So kita nyo mga boss, no check engine yan. So ang mangyayari dito, cranking lang yan. Okay, start natin ha. No crank din pala, no? Oh. No crank, no start. So pag ganyan mga boss, pag no check engine yan, dalawa kasi yan eh. Pwedeng sa ignition coil lang kagaling, pero dapat yun meron siyang redondo. Ang problema ito wala, so nasa ECU yan. Hindi natin kailangan i-check yung wiring kasi sakit talaga ito ni Hyundai, sakit ni Hyundai Accent, mapamatic o pamamanual, lalong lalo sa gasolina sakit nila ito, no? So check muna natin yung ECU ni Sir, no? Dadalhin natin doon sa buy repair, tapos update ko kayo pag na buksan na natin at balik natin dito, troubleshoot tayo. Okay. Okay mga boss, no? So ito yung ECU na pinuntahan natin dun sa may Tondo kanina, no? So sunog. Ayan. Kita nyo yung sunog dyan. Ito yung part na to, sunog, no? Tapos ayan. So tingnan natin dito. Ayan, no? Pakita ko lang sa inyo mga boss na. Ayan, yung ito na to, ito yung sunog dito. Ayan, oh. So kita nyo yung sunog. So no click, no start to ito mga boss, ano. So re-repairing ko muna, tapos titingnan natin dun sa unit ni Sir bukas, no. Bukas na natin madala dun mga boss. So repairing ko muna, tapos update ko kayo mamaya pag na-repair na natin yan. Kasi kaya pa naman repair na to, no? So hindi katulad ng iba, katulad nito, sample ko lang. Ito kasi na-repair na to ng iba mga boss. So hiningi ko na lang to doon sa may-ari doon sa Batangas, kasi pinalitan ko ng bago sa kanya dahil yung nag-repair nagkaroon ng problema. So hiningi ko na lang doon sa kanya, no? Meron pa tayong re-repair dito na iba. Yan. So meron pa doon. Okay, so repair ko lang muna to. Okay mga boss, so nandito na tayo, no? Sa Tondo, Maynila. Ito na yung ECU ni Sir na ginawa natin kagabi dito, kapon nito, at ngayon na-repair na natin, no? So install na natin dito sa unit. Titingnan natin kung okay na yung ginawa natin, ano? Yan, so ito yung ano ni Sir. So kabit ko muna. Sakto pa naman Sir. Sakto lang. Oo. Ngayon may tanong ako sa iyo dyan, ha? Isang tanong pa. Oo. Gano'y tatagal yung ano? Itong ECU. Oo. Depende Sir. Yan kasi hindi ko maisagot sa iyo kung gaano itatagal. Oo. Kasi Siguro sa gamit. hindi. Yun kasi tatagal ulit yung ginawa natin doon sa part na yon, pero hindi ko alam kasi kung hanggat kailan bibigay yung ibang parts na yon. Yung iba, yung nagawa kasi natin goods na yon ulit kasi napalitan natin ng PSI, tapos yung may sunog ng konti napalitan natin ng panibagong hibla. So, commander, pakikita. Ay okay, sige, sige po. So, kabit muna natin itong mga boss, ano. Okay. Tulog siya eh. Okay mga boss, so na-install ko na siya. So hindi ko muna kabit yung tornilyo, no? Tingnan natin. So kahapon kasi no click, no start. So lagyan ko muna ng, pipitan ko muna, no? Check natin. No click, no start to kahapon. So tapos natin referin, titingnan natin kung may pagbabago. Sir, pera mo ko sa loob. Patay mga boss. At no check engine kahapon. So ngayon titry natin kung may check engine na siya.
Okay. Ayan na check engine niya, sir. Oh. Oo. Kahapon mga boss, no click no start yan. So ngayon, tatayin natin kung mag-start na siya. One click. Yan. So, one click mga boss, ano? May check engine. Okay. Yan. Sa aircon yata, ayos ko tayo rin. Aircon. I-on mo lang. Okay. Ay, sige sir. Ayan na yung aircon ni sir. No? So, yun mga boss, nasolve natin yung problema ni sir. Hindi tayo napalit ng ECU kasi kaya pa naman nating repair, ano. So, nandito tayo ngayon sa Tondo, Maynila, no. Tapos goods na, no. Kasi nag-message si sir sa atin sa page, tapos nirevisan na lang natin. Pag may ano mga boss, pwede tayo mag-home service, message nyo lang ako sa number at saka doon sa page, no. Kung may katanungan kayo, pwede lang kayo mag-message sa akin. Kapag hindi ko kayo na-replyan, medyo busy at may ginagabihan, siguradong ma-replyan ko kayo. Yun lang, thank you.